Okay. Open sa to. Open, tawan. Ito. Tawan, jangan. Ano ba? Mag-open ka na sa ano. Ano ba yun? Tawan mo dati. Open.
talaga lang yun. Kailangan natin mo lang yun. Ako naman yun ang budget mo. Ako naman yun ang budget mo. Ako na kami. Papasya.
Mag-space ka mo. Space gusto. Malay ko ka. O, pinsan ko. Malay ko ka. Hindi, anak sa may parang ako nung oh, balik ko ba sa taas? Oh, balik ko. Stick na to. Oh, ano? On. Three. Four. Four. Yan. Ako talaga, hindi ko makakapita. Hindi ko iwan ko ito. Gagan? Gagan po. Gagan na ako. Pinto. Wala si Steve pala hindi. Basta okay na siya. Marag niya ito, John. Sabi ko ba sa inyo? Pag kino niya pagkasit sa laong, pundo na naman. Dahil man naliwalay tayo. Naman. Tarok man na ang wire peso. Ang mapapagdalan sa taas. Sa ang kuryente ka, ang tarok man sa inagihan. Ang nangyari ka, marulok na wire. Nakatago ka pa ng wire. Bakit sa solar? Oo, natulog ito. Tarok man sa ng wire ka, pagalit naman sa laog. Tarok man sa na. Dahil naman kasi naman sa tubo. Dahil naman ako sa tubo. Ang maiwalay sa kana, so sa taas. Pero pag digdi sa lang, pag silis mo digdi sa laog, so digdi sa may spirit mo ba? Digdi sa laog. Sabay na. Sabay na. Sabay na. Sa luwas, ay sa taas. Kaya man. May tips ko ba? Sa laong. Oo, masabay. Ayun man nagkukuha ang kuryente ka. Tarong mo yung man sana. Kaya nakasya. So, where naman na ginagawa para tarong kuryente mo kang aliko. Diba nakarali ko? Kaya nakatarado ito. Ang ganda to, tarong wire. Tarong wire mo na. Ang magagadan, pag ginadan mo to hindi sa baba, sa taas, ginadan man ito. Paano kasi kare? Ano mo alin, kung nasa na kung sakaypuhan mo. Bato mo, iligamit mo yung doon mo, wala. Dapat nito magamit na ito. Pagkaga dapat, nakaup man ito sa taas. Sa baba, ganito. Abi ka din pa sa bagay. Wala ba pa, ano, pag ano, kabang ulit, di, sa digital lang din, hindi kami.
Ano din yung gamit? Ako pala din pag-gamito nito. Dapat mo basement sa taas. Basement siya, pero tayo mo, ang kuryente ka, hindi magyari sa baba. Ano ba yan? Hindi wala ka na nito. Ano mo ka mo ka, nakaalam sa tubo. Video, pwede na sa lang ng araw ng gana na ilan. Ako niya kita kan, kaya tagawan doon. Karena may kalay na nasan doon. Karena may kalay na nasan. Mapangit. Wala ko, sa loob naman eh, may napigigan na. Tapos, talaga na ikaw para sa ilaw, Sarap ba ito nag-iingat ka? Sarap ba ito nag-iingat ka? Ako ito masaya na pinasa, tapos sa alin ko. Kung ang dapat palang guys ako, bago binuusa. So, sa ano, hindi ka lang kumakisa, iwalay na tubo. O, iwalay na rin, kasi grabe ng wine, meron lang po naman. Bakal na naman ako. Iba ang soda, iba man ang Nag-iisip ko kaya dati, baka man naman wire. Lagi. Kaya na ang schedule ko lang. Pag-finish mo mga dito sa lao, pati doon sa tester, sarap. ako ba na ang pinakaroon Ito, doon ba iwalay? Parang, parang gano'n. Ang ito na, kaya nakalit na ito. Kasi may nabangan mo dati. Iwalay na ito. Ano yan naman sa mga hindi mo na nagbalik. Hindi mo nga rin hindi nagdalaw. Pero pa na, ano, pero pa nagkibok mo ko na pa nagdalaw. Dahil ikaw po natin. Kung bumantik din na, pero ang mga yan, pag nagkatawag pa lang, ito lang yung ilan, yung gano'n lang. Kasi sa taas, gano'n mo nito. Ano kaya ni Kunyan Logo? Ipang ko. Sulit yan kinutumas may hagyanan pala. Bakit kitang wire? Madali, hindi sa hagyanan doon. Hindi sa kayo. Hagyanan. Hindi ko na napatahan. Hindi maaaring. So, hindi ang iba sa may. Sa mga kapatahan, kumanan sila, bago kung pinapatahan. Wala pa rin pinagawa hindi. Magaling dito. Pakirin na sa taas. Diretso na doon sa mga sarap ay huwag po nito. Itong buko ng mga kapit sa mga ulang. Pagdodotoo mo. Pero kaya na maagi duman sa laot ng karong ay duman sa katro. Sila na dyan. Ito na kayo. Manari pa kung pangit. Tapos, hindi mo sa lalo magkakit. Sa lalo pa duman sa ano na makapit sa mga iwalay ko na Masaya ko na pagi. Kasi sa web naman na ng sa ayun. At ang next look, hindi ko na yung kanta Adriana. Hindi ko na yung kanta Kasi nag-aaral ko yan. Umaga ng ilang pagkakon. Doon ako sa patakatan ko doon. Ito yung mga ko. Kasi pagkakot si Lola, yala ito nila ako talagang nila. Kasi ako pa ako mag-release.
Yung tama ka na, lahat. Ano oras ka mamahali? Ano po ito? Ito po, kapatid ako na. Kapatid ako na. Kaya ba kita? Sabi mo ka nila? Ay, mangyayari. Wala yung box. Ano mo dyan, box? Ano? Sarap. Ano dyan, oh?
Ano sabi sa report sa akin? Sintado mo ko yun. Ano ka ito dito? Then ano? Then ano yung pagkado? Ha? Daman. Kumakain dito. Pero pinabayaran mo yun. Ray, alin na ako, Ray. Lubi na, Ray. Lubi. Ano ba ng ayos mo? Ayos mo? Ha? Ayos, cellphone.
Ba yung mga ipot mo? Ay, mo na rin mo na ito. Ako ko na rin bagay. Ay, sana detail. Ano to ni? Ito ni nagamit mo? Nagamit? Hindi? Hindi na siya nandiyan. Ha? Ito lang. Yung kanyang sa mulo. Oo, hanggang 21. Ano na ay kaari na si John Ray? Pwede mo nag-document yung Ray? Yung Ray, kahit makabis ko. Gano'n ba? Nakakasabi sa ano? At sinunod mo ka. Yan. Bigyan mo siya ng magaling sa rin ko daw. Hindi mo nga. May kapatid mo ka din yan. Ah, Sara. Ray, acting Ray. Hey, dude. Hindi, Ray. Sipon mo dali ako. Ah. Sige, Ray. Tulong parang ganyan. Sabi ba na-accept? Nilaruan mo na sila eh. Ano oras na kami nagulong? Wala ko po ba? Oo nga, linaw. Ayos na ito. Ano mo na ito? Wala na, pre. Ito di CJ. Hindi mo tiklara po. Kunin mo ako, ano? Kunin mo ako, eh. Ay, nakunin mo, say. Nakunin mo si Tito. Loki ako kayo din pag nakatap. Ayos pa. Ito na hero. May kapulo dyan. Ah! Kailangan! Dito. Kita ko dyan. Ah, nani? Tumatalak mo? Kuha ko yung ano, yung parayon sa iyo. Oh! Wala pa ko. Karapakan na tayo nag-upi. Bakit na lang may papa? Nalatak mo muna ko yung kwa. Ako na lang. Ito ko po yun. Kaya na ito. Ito ko yun. Okay, Jay. Sorry, Bubo. Aroy! Sabi mo dyan, Lorulaga. Agoy! Agoy! Adyaw. Magdulaw! Teka, magdulaw! Tama ka nga, yun. Para sa ro. Ito na yung nabuhay para yung bawat na ikaw.
Live na. Pangayo kayo, pangayo. Kaya ngayon, pangayo lang yan. Ay, sige. Sabi nila ko, maraming sabi ni Gino, may sila ko din. Sumanggi. Hindi ko mauli. Sila ko, ang duwag. Wala ko mga sa kudang. Wala ko ba? Klik, yan lugi. Talikaan. Lugi dito. Kaya nga, ayun ka. Bumili ko pa. Wala nang altan. Ano nga yun? Para tanda. Kung kabarak pa ka tulgar. Papa, Wala. Sinan din. Pero mo dito rin. Wala rin yung mga mga sila din. Nagabot na ng mga 20 minutes. Pabuhat ko na.
Iwan, isa na ko ano. Daw din na mag-iwan si ano, si Gigi na dire. Baka todo. Super, mga hindi tawag mo. Hello, ganda. Mau monitoring. At yung ngayon, okay. Para sa mga yung salikat alam. Video. Mag-video victory. Kaya mo to. Ano, Pichal, Pal. Ano yung tanong kaya mo? Ilok mo? Mali! Ano pala dito to? Ano sabi? Yan, sabi si. Sige, sabay sindo. Lag manego. Nako, Mr. Bob. Ay, ako mo road. Yes, ako yun ang paro. Yung gawal na yun. Ano pala ko yung sinabi? May city na siya daw. Uno! Pero kung may city na dito na Delta. Boy, tutulog ko ba, boy? Pwede sa likod mo. Ay, ma-isolate ba lang naman? Baka. Tumisay ka ba daw? Sabay kasi. Sabay kasi. Ano, tutulong? May pagkabol, sorry. Tumulong si Wala. Lipa. Diba?
Ah, dito Bulacan. Bang! Yan, Tangkad ka sa akin. Basket. Wala ka, uy. Corner pa lang. Left pa lang dito, high play natin. Kasi may lambing. Distraction. Ano? Ayun ako pa ano? Wala, buraw pa ko ng partner. Ako ko mga partner. Kung po niya nga ito, yung kita sa partner, Ano? Russian pa sa trato sa mga ano, sorting. May pairball ka na? Hindi, hindi. Pairball ka ko. Ay. Ano bang plano? Sana naman raw sa mga tinanong niya. Sila ko pag-aral na rin. Kung kami na yung Uy! Oo, ito. Ay, puta kaya nga iPhone! Putang ina ko ano yun. Tatawag kasi ka dyan ito. Yeah, yeah. Pagkatapos yung ano? Ayun. Ika. Galing, lusog. Ito ba na ni Kuji? Belum na iyan rin. Ako tigil.
Sige, Jay. Kayo kami. Ay na. Bilang tayo, siyempre. Pero nga niya ako pinagigil ako. Pinapinyo, may sabi. Yung sa picture na gagawin ako. Ay, nanutulad. Sandal ka dati. Ito pa na rin eh. Wala pa, nakalagi. Ikaw na takot. Napapagdasa na ko. Hindi. Yun pa lang. Uy, Lulu. Ay, hindi yung ito lagi. Wala yung tao. Ano lang sinasabi ko na ba? Ay, Jay, ano lang, ano? no, kanina Nice, Jay, nice, Jay. Ano pala nila pa rin? Ito, ba't niya naman to? Ano pa? Sisikin rin. Para Oh, pwede siya. uno ito. Hindi na, Jay. Sila gusto na gusto mo sana. Kaya si Gio. Pero ako, lukso ko. Sige, sige, it start. Start. Sa Champion Valley.
Nagawa ko dito yung photo. Wala naman yung photo. Wala, may kita ka, babaan. At madapit ka ako. Boss one. Yung pagka-shopping ko kasi mag-vlog. Pag nag-vlog, hindi ka talagang kita ka. Ikaw, ganun. Hindi. Hindi na pa, no? Sila ka? Sila ka? Ako po rin ba sa mga ilan po? Wala ka na. Kasi mga kaya nagkag-kainin. Ano yung check pa kanila? Ay, sa ako na ako yung streamer na ito. Mas pinagadan ako. Tama ba? Ako na naman kasi. Balik siya. Tulog. Tulog na naman. Wala, mama. Tulog naman si Tama. Ay, diwa. Uy, ano naman? Malaki. Uwi na na eh. Hindi ko kaya ano na ako dito. Sabi ko, kung makapalag sa kupal, gulagad ka. Mga pakawala nila ako. Global mo. Ano tigil mo ko? Nagala. Ano talaga ako? Sa kumakakulo ka, Jim? Uy, wala naman to. Nakakasip ka mo. Kala mo. Ako, 6 emerald. Pupunta ko tayo mo rin mga marami ka nga yung uy, emerald din naman. Baro! Tumutok pa. Oh!
Hoy, mga, Hindi. ako naman, change court. Change court. Ano na ito pag-game? Ano boy? Bakit boy? Ako na yung mga bahay ko. Labas. Gratis siya po, eh. Ang kayo mo. Pinapapakita nila siya, mapapakita siya. Lubos ka na yun, adi. Yun eh. Lubos ka na yun. Malahit ka na. No, tigil mo din, G. Mauli, saan mo? Kinahulog. Bakit may kinahulog? Hindi mo. Kinahulog. Eh, may medal mo din. Naman mo na. Ginagawa ni ano, sino ni Siki. Balik, balik. So, at side. Ay, ako matay. Nada, gusto mo na lang. Wala nga. Balik na kami. Nagmula na ako pa ako. Hindi na naman nila. Doktor na naman nila. Wala ka. Naragluban nyo. Uy, that's cute. Pinaragluban na rin yung mga araw. Uy, tabang! Tabang, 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 tabang. Tabang, puta ina. Ilan ang puta ko? Hindi, ay wala. Hindi na mabuhay. Ganda nito, ganda nito. Ako, Diego. Sige. Kapag nung yung kids together mo, Siya, at muna sa tayta. mas mamumungkiri ako. Ano mo? Ako, may day. Kasi yung nakikita ko, kapag ko, kaya kumagalit yung mga Ito, mabalagyan na sige. At nadas ako. Sensitive lang sabi ito.
Ano pa? Open na. Hawakan mo ka. Hindi ako. Ang ako pwede man. Ano ko man? Ano ko man? Ha? Salamat. Ano ka? Ano ka? Ba! Ito po. Ako nyo, nagkabipon. Sa pinalibutan mo ba dyan? Ay, salita niya. Nagdada pa ba na ay, bubutan ko lugar. Ito ang naka-grade. Alam mo, ino na nakakuha mo ito. May nagchat na sa isido eh. Ano ba nakaano? Hindi na. Ano sa sa Balyo ng Tapos. Okay. Well, sorry, ako rin ako. Marin daw yung rinrulan si Jay. Yan nga na yung ipapusok ng video. Out na, gawa, na namin. Ano yung oras yung malagay yung oras? Parang biyo ako kasi, hindi mo na natrawag. Anong oras, Grace? Anong oras eh? Hindi magaga, magabay ang gambay mo. Gambay, gambay ba? Kaya ba na kami sa ano, natin CL? Ano ba ba kayo? Ako, gawin na duda. Wala. Sarap ako po niya.
Ang mga babae, yun.